Gulo po tapos po sa kabila, ang pangalan ko, Lucila. Kabila naman, Lisil, kaya naguguluhan ako. Dalawa. Paano yun? Paano nangyari naman yung gano'n? Hindi kasi napulot ng daw po ako sa nanay ko sa po ako. Man, napot na yung siya. Parang nirape ka daw. Napulot ka niya. Naandun po ako sa luneta sa may, ano po, Mga ilang taong ka nun, te? kanan. 1.5 yata o 2 years. 2 years old? Baby ka pa nun, ah. Kaya po, hindi po sabi sa nanay kasi nag-slide po siya. Muntik na po siyang yung mga comatose kasi buti lang ako Ano eh, tubig mo? naapakan niya po ako. Tapos nasalo ko po siya. Kung hindi po siya nasalo, hindi niya po mamasalo. Kaya po pag-slide niya, naapakan niya ako parang nagulat ako. Ngayon po mga kuwela at yung sa paglakad-lakad namin dito sa may Hagunoy, may nakita ako dito na isang, hindi ko alam kung babae to o lalaki, nakahiga siya sa gilid ng kalsada. So ito siya mga kakwela, pakita ko. So ayan siya mga kakwela, yung ano, hindi ko alam kung ano, hindi ko po alam kung babae o lalaki yan. Pero hinantay ko lang siya magising kasi mamaya baka pag naistorbo ng tulog biglang manakit, no? Pero mukhang hindi naman eh. At ito yung makakarapat dapat na mabigyan talaga ng tulong dahil nakita niyo yung katabi niya naman yung kalakal niya. Ipuntahan po natin. Vlogger po kami na dito sa Taguig. Ay, okay. Ano to, okay lang po ba? Nagbibideo ako, vlogger po ako dito sa Taguig. Charity vlogger ako dahil naninigay ako ng ganyan. Bali, bakit po kayo dito natutulog na? Hindi mo nalakad po ako, inaabot po ako ng gabi. Bali, may bahay po kayo. Talaga, bukod dito. Opo, pero ano po, pagkagabi na po, pinangnani ko muna ako. Pero hindi ba kayo pinapagalitan dito? Tanong kayo. Grabe. Bumili lang ako dyan, tapos yung ganitong binigay sa akin, ang maluwag na pulang nagalit ko. Tapos kasi, tinanong ko yung Tawag dito na, ano pong pangalan nyo na yun? Tinalagal ko. Sige, saan po kayo? Fisher Sa may ano? Sa may sementeryo? Valley. Tapos yung gusto nita complex ko. Fisher Valley po doon. Ay, ito, dito ano? May eskwelahan po. Diba may Fisher Valley po dito. Tapos dito may post. Ano yun, sugdang konti, upo tayo na yun para makapagsagot tayo ng maayos. Yan, si nanay. Damit mo ata ito. Ate. Ito yung kalakal niya. Bali kanina, may mga natulungan na kami doon. Sabi ko, kanina pa kita pinagmamasdan niya, inantay lang kita na gumalaw ka. Para hindi ka, sabi ko ba, mahirap pag ano, mahirap pag nakaka-istorbo. Tapos dito, kumain ka na ngayon, Nay? Bali magkano kung kinikita nyo sa isang araw sa pangangalakal nyo?
naman, hindi ako makakatuhan kasi kami nanguha eh. Yung nanguha ko dyan, dalawa lang yung Bali dito lang ho kayo. Oo, hindi mismo karga ako sa sultanan. Sultanan ako, hindi ko lang yun. Tatlong araw ako sa sultanan. Bali, kung saan kayo abutin, doon na kayo natutulog. Bait naman. Kilala naman. Eh, akin na pala ito na yun. Sinapay. Marami na lang po ako dito. Kilala po ako kaya. Nagtitripang ka pa? Pagkaan bulatin yung mga adik-adik. Nagtitripang ka pa niyan sa lagay na yan. Para naman silang mga ewan. Pag may 60 na ako, 60 pesos sa 40 days, nakakalakas. Hindi mo na malaya. Kaya na nang mawawat pambili. Siyempre mag-hysteria. Wala bang pwedeng taguan dyan? At maano po sila mga yung talagang pagtulog na tulog ako pag napulog kinakalkal. Pero dati na ano talaga trabaho mo? Ganyan talaga Bandera kalaban. po ako. Labandera ka. Tapos ano, bandera. Tapos ganito. Nakasingit ang trabaho eh. Huwag yung may ilaw niyan tol. Ang hirap din kaya dito sa ganito. Eh, kasi po ano, hirap po yung Nagaan lang talaga ano. hinihingi ka sa nanay mo, maganda yun. Para po hindi ako naghihingi. Bali, may mga kamag-anak ka pa po dito. Kapatid, nanay lang talaga. Nanay tsaka yung mga pamangkin ng Bali, ano po, sino kasama niyo dun sa, sino kasama ng nanay niyo dun? Kapulot lang kayo. Kaya parang ayaw niya na kayo dun. Ah, doon ba? Hindi Kasi naman. yung, parang yung pagkagabi po, kaya ako, namumura ako. Alam mo, mapupuyat ako sa yung bata ka. Eh, iniisip ko rin po, pagka tumakbo ko yung mga, eh, siyempre, nakabukas yung pito maitulak ko. Pasok ko yung nanay ko yung, ganda ng masabi. Sige na, ilak na lang. Kasi ako yung nakabagtulog, ako natutulog. Kaya hindi ako nakakastorbo sa kanya. Hindi pa ako namumura. Bibigyan mo. Tapos yung, na dulas Ito po nga, siya. kinay. Dulas po po ito. Rosario. Yan, dikitain nyo na yun. Rosario. Bali, kapag ano na, halimbawa na balikan kita, saan ka dito ka lang po lagi? Dito lang po. Kada gabi. Buti hindi nagagalit ang may-ari ng ano. Sabi sa akin ni nanay minsan, huwag ka matulog dyan, pinagtripan ka na naman, baka man balikan ka sa sakit ka sa hindi na yun, hindi na yun. Ilan natin, hani pa siya. Saan ko kasi, nilinis ko naman. Pag umuulan, doon ako. Doon, sa kabila. Ay, oo, kasi walang Kasi bubong pag dito. umuwi ako sa amin, siyempre, Ano yan, daming lamok. Mukhang daming lamok dito, hindi ka nag-offlosion. Ito na yun, kahit pa paano. Para ano. nag-upload siya nag-upload siya. Siyempre, Ang ano, ang gastos mo. Ako po ano dito, charity vlogger ako dito. Balik sa Santana ako. Lang, Santana. Dito ako nag-iikot. Pag may pera ako, bibili ako ng ganito, bigas. Tapos rin, paking ko. Doon ako sa may ano, sa may May simbahan ako. nandun po ako sa may ano eh, kabila sa may plaza. Taas plaza, oh. Malapit sa amin yun. Sa may pindutan ng tubig. Ilan taong ka na po ngayon? Ay, ganun po, nagkandun ako. Hindi niyo po alam edad niyo. Eh, kasi po ang sa baptismal po, January 25. Pagkatapos po, 1970, 3/70 po, nung magulo po, tapos po sa kabila, ang pangalan ko, Lucila. Kabila naman, Lisil, kaya naguguluhan ako. Dalawang ano mo. Oo, alam, dalawa birth certificate. Paano yun? Parang nangyari naman yung ganun. Hindi kasi napulot lang daw po ako sa nanay ko sa hindi. May nagpilitin daw po sa ako. Tagpa po. Sa may sabi ko. Kasi may kulit po siya na sabi ko, po yung anak ko. Wala yung nanay ko. Kasi may Hindi ka ba? Bata ka pa daw nun.
Ano daw po ako? One. Napag-issue. Pwede ni-rape, parang ni-rape ka daw. Kung napulot ka niya. Pinahanod po ako sa limita sa may, ano po, Mga ilang taong ka nun, te? kanan. 1.5 yata o 2 years. 2 years man. Baby ka pa nun, ah. Yun po sabi sa mga namin kasi nag-slide po siya. Muntik na po siyang yung mga comatose kasi putin lang ako Ano eh, tubig, naapakan niya po ako. Tapos nasa loob po siya. Kung hindi po siya nasa loob, hindi niya pumamasakit. Kaya po pag-slide niya, naapakan niya ako parang na mulat ako. Ano ba niya namin? Ihi pa na siya. Pati yung ilaw siya. Pati yung ilaw din na dilis. Kaya po magkakaroon po. Ay, ito yung may Ang inom ako po. apo nung mayari. Ayun yung pagkamayan. Kasi mabait kung nandito, hindi kayo pinapalis, no? Yung sabi niya nga sa akin, baka daw pagpaano ko kasi nga isang gabi, ako tinaog to. Tapos yung bigas ko, yun ano, yung mga dilata, 2 noodles, basket ko. Yung bigas ko, nilagay ko na dyan natitira, tinadyakan yan. Di parang nabutas, ginanon ko na, nakakainit ako kasi pag ulit ako doon. Misa kumikita ako nga sa 7, misa 50, 130, hindi pa rin talagang bihira ako maka 200 pagka may bakal. Tawag dito na, ito, may tanong ako sa'yo ngayon, ba? Bago na yung presidente natin, anong mahihiling mo sa kanila? Presidente natin ngayon, Bongbong Marcos. Ayun nga po sabi ko na. Ako sa akin. Anong mahihiling nyo para sa Pilipinas? Ganun, na dapat nilang gawin. Hindi po is ito yung Salamat na. Sige na, dito na kami. At palalim na rin yung palalim na rin yung gabi. At baka siyempre matutulog ka na rin. Tabi mo na lang to. Pero mo isiksik mo kung saan pwedeng na hindi mo kuha. No? Sige po, pangalan ko nga pala J.G. Barra. Ayan, sige, dito na kami ha. Opo, salamat po. Eh mga kabiyaya, mga kakwelan, dito na po ako sa iskinita namin. Ano na oras na? Alauna? Oo, yan, alauna na. So, napakalaking bagay nun. Bali, nakatatlo kami ngayong ngayong gabi. Grabe yung kwento ni nanay. 2 years old lang daw siya nung na-rape siya. Sabi nung nanay niya, nung nakita nga daw siya, may dugo daw yung kanyang ari. Tapos ngayon parang tinatakwil-takwil siya. Kinakaila daw siya nung nanay niya na anak daw siya. Wawa naman, no? Kasi yung pamasakit, pinagtitripan pa daw siya doon. Pinagtitripan daw siya ng mga adik. Yung pinakamasakit doon, no? Ay, mga Pinoy nga naman, no? Ito pa yung mga kasama ko, mga pag-udaw. 4 hours na paglalakad pero sulit. Taltos. Hindi naman. Masakit lang. Pangpabawas ng tabay. So hanggang dito na lang. Maraming salamat. Ingat kayo palagi and God bless. And salamat sa suporta. Bye.